ko lang ba? Pag-isaw. O yung when I see you again daw. When I see you again. Ano? Paglisan? Try nga natin yung pag-listen. Kinakanta niya yung may rap tita. Hindi ako makaano sa ano. Ayaw magbunta. Pero may rap yan si Sam. Ano mo? Yung ano na lang, try natin yung singer. Tapos singan natin. Entertain ko naman. Pwede mo ilapit doon, tapos ipakita yung mukha na. Hindi na pwede pa itemon. Wala yung justice dito kasi sa may bahay. Yung justice na picture. Yung nakasulat na justice content. Wala yung tarpaulin natin dito yung justice content. Matas din ako. Balik tayo. Nais ko lang. Baka sakali